Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa gabing ito, mapapanood nyo ang isa pang kwentong naiiba na sadyang inihanda ko para sa inyo. Sa kapalaluan ng mga tao at sa kanilang mga kasakiman. At sa kwentong ito, minsan pa nating masasaksihan ang pakikialam ng mahiwagang kapangyarihan upang maipagtanggol ang naaapi. Halika kayo at sabay-sabay nating tunghayan ang kanilang kasaysayan na nasulat sa Aklat ng Kamatayan. Sabi na katutulungin! Punyeta ka! Mas kasarap po! Huwag kang mainig. Malapit na. Una ng bato, Julio. Puro layas. Galit na ako eh. Yaan mo. Gagatid ni Julio. Gagalit Diyos. Questionin pa ako ng mga otoridad. Mahirap na eh. Baka pa ako masabi. O sige, nandun na tayo. Pero paano naman ako? May karapatan din naman ako sa pera niya na. Kapal, well, ano ba magagawa ko? Bago pa lang kayo nagsama na asawa mo. Eto, maliwanag na nakalagay dito. Sina Lolo Cario at Julio ang mga benepisaryo kapag may nangyari sa asawa mo. Tigilan na nga natin itong katalantaduhang ito. Julio, hindi tayo pumasok sa kwarto nito para mag-away. Malaking pera ito, lalo na kung idadagdag natin yung mga lupain na matanda. Isa pa, biyuda na ako. Kung magagawa mo rin lang ang lahat ng ipagagawa ko sa iyo. Pinapangako ko, ibibigay ko sa iyo lahat ang gusto mo. Dulce, hindi mo ako naintindihan eh. Bakit hindi ko nasubukan? Pwede pa naman ako ah. O baka naman yung anak ko ang gusto mo. Hmm? Kain na puti. Kain na. Ano ng bata ito? Ay, ew. Tigilan mo na yan. Baka mamaya hindi tumabayan o hindi mamatay dahil sa impatyo. Tilo, kain puti. Saka, ano ba itong mga pinag-uuwi mo rito? Itong baon na ito, hindi naman natin kailangan yan. Mabutit na ipasok ko ng maayos yan. Ha? Ito? Ganda, bahay puti. Kain puti, kain. Saan pa nahagilap? Naku, itong batang po. Iyo. Lagay mo na yan. Balik mo na rito. Ha? Alagay ko, gusto na rin niya magpahinga. Ha? Bukas na kayo maglaro. Gabi na eh. Inaantok na yan. Saka, maingay kayo, maingay. Eh, mami, marinig tayo ng Dulce. Sige na. Tulog na daw, sabi ni Lolo, tulog na. Bukas na ang laro, sige. Sige, Lolo, tulog na. Tulog na tayo, my gosh. Andali, tagay natin sa bahay puti, oh. Laki bahay, Lolo. Kamaingay. Tulog puti. Tulog na, Lolo. Tulog na. Oo, hindi na. Tulog na. Kayo, Lo. Oo, sige. Tulog na, Lolo. Tulog na, Ulo. Masabi ng apo ko kung saan ka galing. Kahit paano naman, nadulutan mo siya ng kasiyahan. Magdaan ako sa kwarto mo. Nakala, akala ko natutulog ka na. Anong sabi ng mama? Nangungulit pa ba? Eh, pa nga ba? Bakit ang tagal-tagal niyo sa kwarto? Eh, natural eh. Nangungulit na naman ang mama mo. Pumayag ka naman. Huwag mo sabihin nagsiselos ka na naman. Sino ba naman hindi magsiselos na? Buhay pa ang tiyong, nakakarinig na ako ng chismis tungkol sa inyo ng mama. Oh, ikaw na may sabi niya. Ha? Sa bibig mo na mismo nang galing ang chismis. Bakit? Totoo naman ah, di ba? Mag-aaway na naman ba tayo? Magkakapera na ba kami? Ang hirap ng pinagagawa ng mama mo. May alam ka bang ibang paraan? Wala. Alam ko naman, hindi mo magagawa yun para sa mama eh. Pero kung ako kaya hihiling sa'yo, hindian mo kaya ako? Anong gagawin ko? Papatay mo yung lolo ko at si Julio. Pero... Huwag pero ang lagay mo sa isip mo. Pera. Kung may kwarta na tayo, magagawa na natin lahat ng gusto natin gawin. Saan? Bolang apoy. Lo. No? Bolang apoy? Yan o. Oh. Bola apoy. Tapos yan. Alam mo na, di ba? Anong bolang apoy? Takbo ako. Bilis. Tapos, dapa ako. Tapos, nagganyan, bawol. Ibig mo sabihin, yung bolang apoy, hinahabol ka? Po. Tapos, naging bawol? Po. Laman puting daga, gandang puti. Daga. Mamaw, Lolo, mamaw. Teka. Makinig ka. Ito, anak, eh hindi para sa atin. Hindi, ha? Hindi. Merong may-ari nito. Ha? Kaya kinakailangan, maisoli ito. Mabait kang bata, nakikinig ka sa lolo, hindi ba? Ha? Opo. Oo. Kung ganon, ibibili na lamang kita ng ibang daga, yung merong kulungan. At ito, ha? Eh, dadali natin doon sa natin. Yung sa napagkunan mo, kung saan mo nakuha ito, isosoli natin doon. Hindi dapat magtagal ito rito. Ha? Ha? Oo. Oh, sige. Mamaw, loo. Mamaw. Mamaw. Tulog ka na. Mamaw. Sige. Mamaw. Wala. Sige, matulog ka na. Bukas. Dadali natin ito na. Nakunan mo kung saan mo nakuha ito. Dadali natin ito. Mamaw, loo. Sige na. Tulog ka na. Oh, ano sabi ko sa'yo? Talagang madaling lukuhin ang mga lalaki. Konting drama lang, action agad. Kumporme yun sa nagdadrama, mama. Naku, kung hindi pakta tinuruan, hindi mo alam ang gagawin mo. Mama, maniwala ka. Wala sa mga itinuro mo ang mga ginagawa ko. Makatulog na nga. Mabuti naman at tinagutan kita. Eh, baka nag-iintay sa inyo, Torne. Basta ikaw, pwede ba akong dislipot? Ano ba problema, Torne? Gaya rin ang napag-usapan natin. Alam na, madali lang ito. Baka hindi ka papagpawisan. Ano ba gawin ko? Ikaw na ang bahala. Basta't ayaw ko lang masyadong madugo. Ayan, mamaya na kabuhan. Saan sila makikita? Nasa itaas sila ng bahay. Pero ang gusto ko, unahin mo muna yung dalawang lalaki. Saka na natin pag-usapan ng dalawang babae. Pag-iisipan ko muna kung anong dapat doon sa kanila. O sige na, baka buutan ko ng sikat na nga. O sige, Tony. Uunahin ko muna yung dalawa sa kwarto. Yung dalawang lalaki. Mag-ingat ka. Kung bahala, Tony. Ito ang nagbabago trabaho eh. Tulad pa rin ang dati. Tony, nung ka. Ano bang mahirap doon? Sinisiguro ko sa'yong hindi ka nahanapin ng mama mo. Basta't maayos lang to, sasama ka na sa'kin. Lalayo na muna tayo. Iiwan na natin ang mama mo. Para yatang ayoko na muna. Hindi! Hindi maaaring hindi ka sasama sa'kin ngayon. Mahirap na. Bakit? Kung hindi ako sasama sa'yo ngayon. Tignan mo, nakiusap ka sa'kin para gawin to, hindi ba? Ngayon, ako naman ang hihiling sa'yo. At kailangan ko sagot mo ngayon. Kung hindi, ipatitigil ko kay Nardo ang gagawin niya. O ano? Kinakabahan ako eh. Bakit nakakabahan? Sabihin mo sa akin ang totoo. Idadamay mo ba si Mama? Eh kung ano-ano palang iniisip mo eh. Bakit ko naman idadamay ang Mama mo? Hindi mo ba naintindihan? Sigurado ka ba sa taong yun? Oo, sinabi ko na sa kanya lahat ang gagawin niya. Galing sa kwarto yun ang matanda. Sandali lang, titig ako. Sasama kita. Dito'y hindi nababagay ang iyong buhay. Lagi ka na lamang inaapi. Lagi ka na lamang may luha. Dadalan kita sa aming kaharian. Doon ay gagawin ka naming hari. Dadamitan ka ng pinto. Walang gutom. Walang uhaw. Tayo na, Julio. Maguluhan. Matanda na ako. Bilang ng araw ko rin sa mundo. Mag-isip kang maigit na ako. Hindi ka naman sira-sira. Hindi ba? Nalalaman mo naman kung anong mali, kung anong tama, kung anong madali, kung anong mahirap. Hindi ba? Naunawaan mo lahat yan. Ang apo ko. paano kung bigla kitang maiwan? Kung maulila ka, saan ka tatakbo? Iho, mabait siya. Iniligtas niya tayo. Tinulungan niya tayo. Meron siyang puso at damdamin na katulad natin. Nauunawaan ka niya, naaawa sa kalagayan mo. Sige na, sumama na. Sige na. Hindi, Lo. Hindi pwede iwan Tulio. Sino luto? Ako. Sino igib tubig? Ako. Hindi iwan Lolo. Mahal ulon, Lolo. Hindi iwan. Malapit na ang taning ng oras, Julio. Mag-isip ka. Nararamdaman ko hindi na ako magtatakan. Maaaring bigla ako mawala sa'yo. Sige na. Lolo, hindi iwan. Hindi iwan, Julio, Lolo. Hindi sama. Ayoko sumama. Kung gayon, hihilingin ko sa Diyos ninyo at Diyos na rin namin na sana'y humaba pa ang iyong buhay, Lolo Cario, at manalig kayo. Nagagaling ang kapansanan ni Julio sa takdang panahon. Paalam. Tulad ng ibig na mangyari ni Lolo Cario, ibinalik nilang muli sa kakahuyan ang baol at ang laman nitong puting dagat. Talagang walang kahihinatnan ang mga taong nabubuhay sama-sama. Sa mga taong mapang-api sa mga nilalang nagkaya ni Julio, totoo palang dinidinig ang mga daing ng mga ito. Hanggang dito na po lamang at naway naibigan niyo ang aking kwento ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.